Ito ay dating manukan. Ito nang bakante kasi nirereklamo to ng mga dumadaan, so nangangamoy daw. Ngayon ba meron bang nagrereklamo sa rabbit? Wala, hindi kagaya ng manok. Tapos yung langaw, di ba? Ito yung unang-unang barako ko. Si Calix ang tawag ko dyan. F1 Calix siya. So pag diarrhea, anong remedy mo? Dahon daw ng kaimito. Yung dahon ng kaimito, ginagawa ko siya dati. Pero pag nakita ko ng basa na yung poops ng rabbits, time ang kalaban. Hindi naman kumakain yung nagtatae, normally. Mechanical engineer, rabbitero na ngayon. Solid nga itong barako mo, laki ng backlog. Ito F1 lang siya for almost 4 kilos. Oh wow. Hey guys, welcome back to Sparks TV and babalikan po natin ngayon ang usapang rabbit. So it's a growing industry in the Philippines. Napanood natin ang so far thankful po ako sa mga nanood. Maraming salamat po sa inyo. 300,000 viewers and almost 4,800 subscribers na po tayo ngayon. Maraming salamat po sa mga nanonood sa atin, especially ang mahilig sa rabbit at gustong pasukin ang pagbibusiness ng rabbit. Ngayon, nandito tayo sa Nagcarlan, Laguna at imimit natin si Kuya Bong at isang ating kasamahan na nagsisimula sa pag-alaga ng rabbit dito sa Nagcarlan. At ang sinetup niya po dito sa isang liblib na lugar, dati pong manukan daw na matagal na niyang hindi nagagamit. Ngayon po ay kinonvert niya sa pag-aalaga ng rabbit. Pasok tayo doon para makilala natin sila at makita natin, matuto tayo ng mga bagong technique or mga nagsisimula na mga learnings din po niya na ma-share sa inyo. Magandang hapon po. Ayan. Kuya Bong! Hello, kumusta? Good to see you. Siyempre, pinapasyal. Welcome dito sa Nagcarlan. Yep. Gusto kong ipakilala sa inyo ang isang rapitero na galing dito mismo sa Nagcarlan. Siyempre. Si Marvin Urisa. Marvin, Kasama natin. fist bump na lang tayo. Ikot tayo dito para at least maliwanag. Kita ang ating mga kapugian. Ito ay maalala mo kaya. MMM, Rabbit Tree. Ano ba yan? Milyonaryong mayaman. Mogi. Ano ibig sabihin ng MMM? Ano yan kombinasyon ng pangalan ng ako, misis ko, tsaka yung anak ko. I see. So, Marvin, Maylin, at tsaka si Marcus. Anong mga breed meron dito? Dito, nagsimula ako dito sa local NCs, ganun. Kasi yun yung available dito sa Nagcarlan eh. Ito ay dating manukan. Ito nang bakante kasi nirereklamo to ng mga dumadaan, so nangangamoy daw. So nabakante siya. Ngayon ba meron bang nagrereklamo Wala. sa rabbit? Wala. Masasabi mo ba na may amoy ang rabbit sa pag-aalaga nito? May amoy siya pero very subtle. Yung amoy ba kayang-kaya mong matiis. Yeah. Hindi kagaya ng manok. Tapos yung langaw, di ba? Hindi rin nilalangaw dito. May langaw siya pero hindi yun dahil sa Hindi katulad nung sa manok sa Sandamakmak. Just to share guys, naka-attend din ako ng mga ibang seminars. Yung ilalim ng mga cages dito, lupa. Pag lupa yung sahig, na-absorb yung ihi, hindi maamoy. Mababahuan ka pa rin kung bago ka, pero kung masasanay ka na compared sa babuyan, sa manukan, talagang very strong yung smell. Nung nagsisimula ako, hirap na kasi ako magmanok eh. Okay. Ang masakit sa likod dahil pag nagpapato ka. And then that time, yung ASF, lumalaganap na rin. So talaga, nakapokus na ako sa pag-meet. Dahil nga sabi ko, pwedeng maging alternative itong rabbits. Yeah. Anyway, healthy siya, tapos malinis siya. Mataas sa protein, Low fat. low cholesterol. Mga sa madaling sabi, healthy meat. Ito yung unang-unang barako ko. Okay. Wait lang. Si Calix ang tawag ko dyan. F1 Calix siya. Yung malalaking breeder dogs ko ngayon doon, bali siya na may anak. Ito ay, bago ko lang siya. Kaka 5 months lang niya. Okay. Pero nakabuntis na siya. Nakadali agad. Manganganak na. Bali nung 4th month niya, manganganak na bukas yung unang nastad niya. Ayun. Tapos kahapon, nagamit ko uli siya. Mukhang solid nga itong barako mo. Laki ng backlog. Ito F1 lang siya for almost 4 kilos. Oh, wow. Ano yung mahirap
mahirap kung nag-iisa ka. Okay. Kasi mas maganda kung bago kayo, magtanong kayo sa marunong. Kasi ako, bukod sa mga taga Nagkarlan, nagtatanong din ako sa mga online na rabbit farmers para matuto. Pati sa YouTube, tuloy-tuloy ako sa panonood, pati pagbabasa. So, kailangan talaga yung knowledge muna. Importante. Na-encounter nyo na problem sa pag-aalaga? Isa-isa dapat tingnan mo kasi pag nakita mong hindi siya kumakain, most likely may problema yung rabbit. Pag nakita mong hindi siya kumakain, titingnan mo ngayon yung ilalim kung may basang poops. Kasi most likely, may sakit na talaga yun. Ano-ano ba yung mga sakit na nakukuha ng rabbit? Ang common sa experience ko dito, yung yung diarrhea. Diarrhea. Tapos yung nagje-jelly yung poops nila. Okay. So, pag diarrhea, anong remedy mo? Una yung puppy scour, yung LC scour. Then may injectables din ako na ginagamit. Halimbawa yung gentamicin, ganyan. I see. Dahon daw ng kaimito. Yung dahon ng kaimito, ginagawa ko siya dati. Pero pag nakita ko ng basa na yung poops ng rabbits, time ang kalaban. Hindi naman kumakain yung nagtatae normally. I see. So, dapat injectables or Injectable agad or salpak agad ng... mas mabilis ang Mas mabilis. recovery. Tapos, pag nagje-jelly naman, Yun din yung binanggit kong gamot kanina. Tapos alis nga yung mga feeds. Pinapakain ko ng dahon ng saging. okay. Yun yung available dito eh. Yung I see. Madre de Agua at saka yung Sinedrela, marami dito. Okay. Yun po ay napaka-importanting tips kasi very hands-on. So ano naman yung madali or masasabi mong enjoy? Gawin mo yung gusto mong gawin, parang hindi ka na nagtatrabaho, no? Kasi gusto mo yung ginagawa mo eh. Yun ang pinakamasarap doon. Ang goal ko ngayon, mapuno ko to. And then, ma-extend sana doon. Lolobi ng Diyos na yung area na yan, malagyan din. Pwede ba natin malaman, share sa kanila kung are you working professional or full-time ka na dito? Okay. Dati akong empleyado rin sa Maynila. Swerte naman, bago mag-pandemic, nakauwi na dito. Engineer ako dati, by profession. My goodness na guys. So, marami nagsasabi yung farming and all, not for everyone. Engineer, what kind of engineer? Mechanical engineer. Mechanical engineer po. Rabitero na ngayon. From an engineer to being a rabitero. Ito ba ay full-time o ito ay you're doing it on the side? Full time ito. Iba kasi yung nagtatrabaho kayo, di ba? Siyempre, may inaasahan ka monthly. Ito, siyempre challenging ito. Hindi siya big time agad. Hindi siya overnight na success. Pero sa nangyayari kasi, simula lang naman ako sa konti. Ito na ngayon. What do you see of like a year or 3 years from now sa rabbit industry? Una, media, tumutulong na kasi ang media, kagaya ninyo. And then yung mga mainstream media, nakikita na yung benefits ng pagrarabbit. So, unti-unti nabubuksan na yung kaisipan ng mga tao sa pagkain ng rabbit. Kasi dati, ang alam dito, di ba, pet lang siya. Yung mga kapitbahay namin dati na nandidiri pa sa pagkain ng rabbit, nakaka-curious na sila kung ano ba ang lasa ng rabbit. So nakikita ko in the near future, mas lalaga na pa itong negosyo ng pagrarabbit. Matututo ng mga tao na kumain ng rabbits, especially na particular dito sa Nagkarlan. Halos wala ng baboy dito. Wala ng baboy. Parang double meaning. Hindi po madali mag-rabbit. Marami kayong challenges na pagdadaanan, Pero kung mahilig kayo sa hayop, sa hayop. Mahilig kayo sa hayop, ito ang pwede niyong i-try kasi una, kahit mahirap yung trabaho dito sa pagrarabbit kasi isa-isa mo yan, titingnan mo kung may sakit. Fulfilling, masaya, yung lalo na kung nakikita mo dumadami na sila tapos yung kasi pag nagsisimula ka, maraming mortality dyan. Talagang hindi maiwasan yung mortality. So as time goes by, pag yung mga practice na nawawala na yung mortality or nababawasan na, yun na yung success na hinahanap natin.